Nasanay na ako pagdating ng pulis, oh, takbo na lang, tago. Dala mo yung basket ang balot. Oo. Alam, ang pahuli ko palagi sa kanila yun. First of all, I want to say again from the bottom of my heart and the rest of the team, thank you so much for always supporting us and for making us go this far. So, we really appreciate you guys and we love you so much for the love and support. Of course, for today's video, I have a very inspirational story that will, I am sure it will help all of us in making our lives better for the coming years. So, I hope you will watch this video until the end. No skipping of ads. Please like, share, and subscribe with our channel. And for those who are just first timer here, we all welcome you guys and please do subscribe. Show your love for me and for the rest of the team. I love you guys and keep watching. Hi there, Maram. This is Alpha once again and I am back with another inspirational story with our tita here. Hello. We will call her Tita Sally. So, pag-uusapan po natin ang kanyang success story. Lang ako sa high school, then I quit. Ayaw ko nang mag-aral kasi nung time na yon, ang hirap ng buhay eh. Parang isa ako sa breadwinner ng family. Ako katupatulong ng nanay ko. Kaya nagsabi ko sa nanay ko na naiayaw ko nang mag-aral kasi malakas naman akong kumita. Kasama niya ako, katupatulong niya ako. Nagtitinda ng balot sa Hay-Alay. Bata pa ako, nagtitinda na ako, hindi nga alam ng mga magulang ko tsaka mga kapatid ko na naglalako pala ako ng ng balot. Mula Pandakan hanggang Round Table, iniikot namin yan, nilalakad namin, lakad lang talaga. Habang naglalakad, sumisigaw ng balot Pinoy. Di ba yung balot sa gabi siya tinitinda? So, ibig sabihin, sa gabi ka nagtitinda? Sa gabi. Meron din namang time na may tinda rin kasi kaming prutas. Kaya minsan, alas 3 pa lang, alas 2 na, sa Hay-Alay na ako. Nakapwesto na kami ng sigarilyo at saka ng prutas. Ah, okay. So, yung balot, guys, kasi di ba before, wala kayo maingay dyan! Okay. If you all remember, guys, we have a video about balot. Balot si, I guess it's Ma'am Margie, yung nag-feature ng How to Eat Balot. So, yun yung tinitinda ni Tita Sally sa gabi, nilalako. Noong time na yun, tatay ko noon medyo sakitin na. Kaya talagang yung kinikita ko, inaasahan yun ng nanay ko. Malaking bagay talaga, nakakatulong sa mga bayarin niya sa loob ng bahay, sa mga bills, gano'n. Upa ng bahay. Kasi alam ko kasi nga, ang balot is, ang bentahan talaga niya sa gabi. So, anong dadating sa pwesto nyo sa Alay, anong oras kayo nakakauwi? Kasi usually dun sa High Alay, ang dating nga ng mga nanonood naglalaro. Kasi parang ano yun eh, parang betting game yung pelotary. Mga pelotary yun. Taya-taya guys. Oo. Ay, nag-i-start yata yun ng mga 4 to 5 p.m. Tapos ang parang pinaka-ano niya, last game is 11 to 12 ng midnight. Kaya yun, mga 12:10, 12:20, kami makakauwi. Pag dumadating ang mga pulis, bawal, huhulihin ka. Pero nung ano, katagalan, nasanay na ako pagdating ng pulis, takbo na lang, tago. Dala mo yung basket ang balot. Oo. Alam, ang pahuli ko palagi sa kanila yun. Ay, paano yun? Nung unang beses kang nahuli? Noong una, umiiyak ako, nakasakay ako ng van ng mga pulis. Umiiyak pa ako. Hindi ko alam kasi kung anong ginagawa dun pag nahuhuli. Eh nung na-experience ko na kung paano mahuli, ay sanay na ako, tinatakbuhan ko sila. Naitatago ko yung paninda ko. O pag-alis nila, o tsaka uli lalabas. So, sanayan lang pala mahuli ng pulis. Oh. Una, nakakaiyak, nakakatakot, pero nung ano, wala na, nasanay na ako, tawanan na lang kami. Oh, pero kasi, kidding aside, team, pag kasi ang nakataya dito is yung iyong kabuhayan, yung pinagkukuhaan ng pagkakakitaan, talagang kailangan mong lakasan yung loob mo, kailangan mong dumiskarte. Dahil kung ikaw ay laging papadaig sa hiya, yung mga ganun ba, ikaw ay papahuli, malamang wala kayong kita. Wala talaga. Wala ka ng kita, may sermon ka pa. Most of the time of your life ay na-google mo na doon sa pagtitinda, sa pagiging street vendor. Doon mo rin nakilala yung husband mo. Doon. Oh, papunta pala tayo sa exciting part. Okay. So, kwento mo naman kami ng iyong love life. Yung husband ko, actually, hindi naman siya talaga ang ano ko, boyfriend ko nun eh. What? What? May ganun? Oo, hindi siya. Kasi, napaka-pogi. Nino ang husband? Oo. Okay. Ano pa siya nun? Maporma. Oo, kasi raw, ano, kasariwaan pa nun. Hindi ako naniniwalang ano, na in love siya talaga sa akin. Ah, hindi ka naniniwala seryoso siya? Hindi. Eh, siguro siya na in love siya talaga sa akin. Eh, hindi niya na ako pinakawalan. Okay. So, pero anong trabaho niya? Paano kayo nagkakilala? Ano siya nun dati, street sweeper. Ah, okay. Magkaibigan lang kami. Ano kami, customer, ano relationship. Wow. Sa akin siya bumibili ng sigarilyo, balot. Minsan nag-iiwan ng mga things niya dun sa trabaho niya. Hanggang sa nagka-developan. Ayun. Nagtitinda ka pa rin. Nagpahinga ako sandali, pero naiinip ako eh. Sanay ako talaga ng naghahanap buhay eh. Nagluto ako ng ulam, namamakyaw ako ng prutas sa Divisoria, lahat ng damit, lahat basta kung saan ako kikita. Basta pwedeng itinda. Basta pwedeng pagkakitaan. So, yun na yung naging parang trabaho mo na nasa bahay ka lang. Yun na talaga. Pero nung ano, sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako nung hanap buhay na dun lang ako sa loob ng bahay para habang naghahanap buhay ako at the same time, na tututukan ko din yung dalawang anak ko. Okay. So, ano naman naging answer ni Lord? Ay, ang ginawa ko yung mga istakong sabon, mantika, kape, asukan, yun muna ang i-display ko. Aba, sabi ko, eto na yata yung answered prayer ko. Kasi, yung mga customer ko, ate, lagay ka na din ng sigarilyo. Ate, maglagay ka ng ganun. Kaya, okay, so, nagsimula ka doon sa mga tininda mo yung stocks mo sa kusina hanggang eventually, na-establish na yung iyong sari-sari store. Wow. So talagang hindi ka na bumalik sa pagtitinda ng balot. Hindi na ako naglalako kasi ano na eh, kontento na ako dito sa tindahan ko eh, na nalulutuan ko ng pagkain yung pamilya ko, na ipaglalaba ko sila, pero kumikita pa rin ako kahit papaano. Yung sa buong course ng pagsasama niyo ni husband, ano-ano yung mga, kung meron kayong naipundar together na masasabi nyo talagang hindi nyo inaasahan na magkakaroon kayo since galing kayo sa pagiging street vendor, street sweeper? Mula nang magkaisip ako, nangungupahan lang kami. Kaya naririnig ko noon, sabi ng nanay ko, ang hirap daw ng nangungupahan ng bahay. Kasi, kababayad mo pa lang daw, bukas, may utang ka na naman. Kaya, yun talaga ang una kong pinagsikapan na sana magkaroon ako ng sariling bahay kahit maliit lang. Since hindi naman ako maluho, kahit maliit lang ang sweldo ni husband, kumikita ako ng barya. Napapag-aral ko yung mga anak ko sa private school, nakakapag-save pa rin ako ng kahit paunti-unti. Kaya nung may mag-offer sa akin ng maliit na lupa, inanuhan ko kaagad. Wala. So, yung sa pagdaan ng panahon, na pagtapos mo yung dalawang anak mo, nagkaroon ka ng bahay, sariling bahay at lupa sa Manila, di ba? So, free story yun ha, hindi yun basta, hindi yun guys basta isang maliit na bahay or three story po siya, tandaan nyo. So, nagsimula po sila as street vendor, nagtitinda sila ng balot, and street sweeper. Yan pong ano, yan pong Philippine Christian University. Dati po akong vendor din dyan. Nakapwesto po ako dyan sa labas nung ako'y dalaga pa. Kaya hindi ko po akalain na dadating din pala po ang oras na dyan ko po mapapag-aral yung dalawang anak ko. So talagang walang imposible kung paghihirapan mo at pagsusumikapan mo makamit yung mga kung ano man ang pangarap mo. Tandaan nyo guys ha, tandaan nyo yung mga pinag-uusapan natin at i-apply natin sa ating buhay. Kasi talagang yung mga sinasabi niya ay napaka-realistic at saka talagang personal niyang pinagdaanan. So, makinig tayo mabuti. Tapos, ano yun, after nung makapagpatayo kayo ng bahay sa Manila, nakapagpatapos ka ng college, mga college degree holders na sila, ano pang naipundar nyo? Kahit papaano naman sa ngayon, eto, itong lupang ninanap sa mga magulang ko, eh napatayuan ko na rin kahit hindi pa siya tapos, pero ongoing pa naman po ang ano, construction. Soon, kung papala rin, sana po eh, mapuli finish na po itong bahay na to. Ang plano ko po dito eh, 3 kwarto sana. Merong dirty kitchen kasi yung bahay ko nga po sa Maynila, 3-story nga. pero maliit naman. Dahil yung first floor po ay sinakop ng tindahan. Hanggang ngayon po, nagtitindahan pa rin ako. Hindi ko binibitiwan. Kahit na tapos na yung mga anak ko. Guys, lahat ng hanapin nyo, makikita nyo sa tindahan niya. Lahat. Damit, gamit sa bahay, groceries, gamot, hardware. Wow! Oh, may load siya. O, tapos gusto nyo ng merienda, gusto nyo ng ulam, magpapakater kayo. Sabihin nyo kung anong gusto nyo, nasa kanya yon. So, anong maibibigay mong payo sa ating mga followers, sa mga nanonood? Sabi nga nila, ang buhay ay mahirap. Pero kung meron po kayong gustong marating, gustong mabili, wag po tayong umasa. Mas masarap po talaga ng nabibili natin at nakukuha natin sa sarili nating pagsisikap. Hindi ko natapos yung pag-aaral ko. Hindi naman ako nasayang kahit papaano. Hindi man ako nakatapos, meron pa rin akong na-achieve sa buhay. Okay, so beautiful. Tsaka, yung gastos natin ay dapat kung naaayon lang din sa ating kinikita. Kasi bukod sa bahay, meron pa kayong mga sasakyan, motor. Alam ng Diyos, puro kahit papano nakabili na rin ako ng, nakabili na si husband ng dalawang motor. Yung luma niya, napalitan niya na ng N-Max. Yun, sana po. Meron pa po ako isang tina-target. Okay, guys. Private vehicle lang, okay na po. So, hindi naman imposible, guys, di ba? Kasi, looking back nga from being street vendor na hinuhuli ng pulis, nakikipaghabulan sa pulis. Ngayon, meron na siya mga properties na talaga namang masasabi natin nakuha niya dahil sa kanilang, sa partnership nilang mag-asawa, sa kanilang mga paghihirap at sa kanilang pagpupursige sa buhay. So, anything is possible talaga. Basta we believe sa ating sarili and we believe we can do that. So, with that, guys, I am leaving you with this very inspirational story with Tita Sally. Thank you so much for sharing your stories with us. So, guys, handaan na! Huwag magastos! Magtipid! Matutong magkwenta ng kinikita. Kung magkano lang yung kinikita, magtabi, i-divide. Parang ako yata yun na. Hi guys! I'm here once again and I am so hopeful that we all learn from the lesson of Tita Sally, and I do hope we will all apply it to our lives. And thank you all for watching this video. Until next time, this is Alpha saying, I love you everyone. Mwah!